Alden Kingsley the Invincible. Limandaan at isa hanggang sampu. Napakabangis at pangit ng masamang espiritong iyon. Sinuntok ako nito at tinangka akong patayin. Sa sobrang takot ko, naglupasay ako sa lupa at hindi makakagawa. Mamaya, sumugod ang tatay ko at inaway ang bagay na iyon. Sa huli, itinaboy niya ito. Gayunpaman, paman, nagbuhos din siya ng maraming dugo at bumagsak sa lupa, halos mamatay. Namutla ang mukha ni Regina nang magsalita siya tungkol sa trauma ng kanyang pagkabata. Hinawakan niya ng mahigpit ang kamay ni Alden. Bahagyang natigilan si Alden nang marinig niya ito. Ano ang nangyayari? Lumaban sa masasamang espirito ang ama ni Regina at Dom Hugo ng husto. May dugo ba ang masasamang espirito? Hindi kaya may nakasuot ng maskara para patayin siya o ang kanyang ama. Sa isang iglap, naisip na ni Alden ang ganoong posibilidad. Sa pangkalahatan, ang masasamang espirito ay walang anyo. Nakikita ng mga bata ang mga bagay na ito, ngunit bihirang makita ng mga matatanda. Napakabata pa ni Regina noon. Normal na sa kanya ang makakita ng masasamang espirito. Gayunpaman, lumitaw ang masasamang espirito sa panahon ng bagyo at nakipaglaban sa ama ni Regina, na naging sanhi ng pagdugo nito. Hindi mahalaga kung paano tingnan ito, ito ay inaasahang Boom. Dumagundong. Sa sandaling ito, isa pang kulog ang umalingaungaw sa labas ng bintana. Sa sobrang takot ni Regina ay niyakap niya ulit si Alden. Niyakap niya ito ng mahigpit na parabang ito lang ang paraan para mabigyan siya ng seguridad. Naramdaman ni Alden ang malajay na kamay na humawak sa kanya ng mahigpit, sa sobrang lakas, ngunit nanginginig ang braso. Napatingin siya sa maputlang mukha ni Regina at nakaramdam siya ng simpatiya. Niyakap niya ito at sinabing, sa katunayan, hindi mo kailangang matakot. Tulungan kitang maalala. Hindi, huwag mo nang sabihin. Lalong kinilabutan si Regina. Nang sabihin niya kay Alden ang bagay na iyon, nagkaroon siya ng malaking lakas ng loob. Ngayon, gustong ulitin ni Alden. Nagpapahid ito ng asin sa kanyang sugat. Kung hindi mo haharapin ang trauma ng pagkabata na ito, susundan ka nito sa natitirang bahagi ng iyong buhay na magpaparamdam sa iyo ng takot at insecure. Kalmado ang ekspresyon ni Alden habang sinasabi, alam kong natatakot ka. Sobrang naiintindihan ko dahil naranasan ko na rin ang katulad mo. Natakot din ako at hindi makawalk out. Ngunit kung hindi ka makakalabas, ikaw ay makulong at pahihirapan sa natitirang bahagi ng iyong buhay. Ang pinakamahusay na paraan upang maalis ang takot ay harapin ito ng direkta at talunin ito. Sa puntong ito, isang pahiwatig ng emosyon ang sumilay sa kanyang mga mata. Sa nakalipas na walong taon, sinundan niya ang kanyang amo kahit saan at nakaranas ng maraming bagyo. Hinarap din niya ang buhay at kamatayan at nakipaglaban sa maraming mahuhusay na henyo. Isang kaaway ang nag-iwan ng malalim na impresyon sa kanya. Noong panahong iyon, isa lamang siyang dalubhasa sa Panginoon. Kakagawa lang niya ng pangalan para sa kanyang sarili sa extraterritorial battlefield. Nang maglaon dahil sa kanyang katapangan, pinatay niyang isang drug lord na gustong ipahiya ang isang dayuhang magina at wala siyang konsensya. Pagkatapos, narinig ito ng kapatid ng drug lord, isang general, at hinabol siya ng isang buwan. Sa buwang iyon, hinabol siya sa buong mundo upang makatakas. Sinubukan niya ang kanyang makakaya ngunit hindi niya matalo ang general na iyon. Sa tuwing makikita niya ang mga figure ng dalubhasang pangkalahatang klase na iyon, maaari lamang siyang tumakas at hindi maglakas loob na lumaban. Ang buwan na iyon ay ang kanyang pinakadesperadong buwan. Humingi siya ng tulong sa kanyang amo, ngunit hindi siya pinansin ng amo. Kahit ang Shadow Knight ay hindi siya tinulungan. Siya ay nag-iisa sa ibang bansa, na may mukha na isang tagasilangan, nakahiwalay at walang magawa. Pakiramdam niya ay inabando na siya ng buong mundo sa oras na iyon. Para siyang bumalik sa demons den at maaaring patayin kahit saan. Sandali. Siya ay tumakas, ngunit kahit saan siya tumakas, siya ay matatagpuan at tutujes. Namuhay siya ng hindi matatag. Nang maglaon, napagtanto niya na walang silbi ang pagtakas ng ganito. Kaya nagpasya siya. Nagbago siya mula sa pagiging pasibo tungo sa pagkukusa sa pag-atake. Ginamit niya ang lahat ng kanyang pamamaraan para patayin ang mga nasasakupa ng general class na eksperto ng paisa-isa bago humarap sa general class na eksperto sa huli. Ang laban ng iyon ay nakakasira ng lupa at nakakalungkot. Sa wakas, naakit niya ang general class na eksperto sa bitag na itinakda niya. Inubos niya ang lahat ng kanyang lakas at nagbayad ng mabigat na presyo para patayin ang general class na eksperto. Kahit na pinatay niya ang taong iyon, ang taong iyon ay nag-iwan ng malalim na impresyon sa kanya. Tulad ng inaakala niyang napatay niya ang taong iyon, ang taong iyon ay tumayo ng paulit-ulit, na nagpapakita ng hindi maihahambing na nakakatakot na lakas, na pinipilit siya sa isang desperado na sitwasyon ng paulit-ulit. Ngunit, paano, paano natin ito hahaharapin? Mukhang problemado si Regina. Hayaan mong may sasabihin ako sayo. Kalmado ang ekspresyon ni Alden habang walang pakialam na sinasabi, may posibilidad ba na ang masamang espiritong nakilala mo noong bata ka pa ay hindi isang masamang espirito kundi isang taong nakabalat kayo. May nakadisguise. Natigilan si Regina. Isipin mo, malaki at maunlad ang iyong pamilya save ends. Puno ng dugo ang mga kamay ng lolo mo. Natural, may mga kaaway na gustong pumatay sa iyo. Makatuwirang maghayganti sila sa iyong ama o lolo. Tumingin si Alden sa mga mata ni Regina at sinabing Pag-isipan mong mabuti. Nang makita mo ang masamang espirito, mayroon ba itong anino at maaaring bumuhos ang ulan? At saka noong nakikipaglaban ang tatay mo sa masamang espiritong iyon, nagkaroon ba sila ng physical contact? Maaari ba itong gumawa ng tunog? Nagbago ang ekspresyon ng mukha ni Regina nang marinig niya ito. Parang may sense ang sinabi ni Alden. Pag-isipan mong mabuti. Tama ba? Tanong ni Alden. Bahagyang kumunot ang noo ni Regina at nag-isip ng malalim. Nakatingin si Alden habang bumabaon sa kanyang mga alaala. Hindi niya ito inistorbo at tahimik lang siyang naghihintay. Sa sandaling ito, muling tumunog ang kulog. Nagulat na naman si Regina. Namutla ang mukha niya habang nagmamadaling isinubsob muli ang sarili sa mga bisig ni Alden. Sabi niya sa nanginginig na boses. Hindi ko maalala. Takot na takot ako. Nanginginig siya at wala siyang maalala. Walang magawa si Alden at tanging yakap lang siya at aliwin. Well, hayaan mo akong magkwento sa iyo. Kumusta naman ang love story? Para makabawi si Regina sa kanyang takot, maaari na lamang niyang ibahin ang usapan at magkwento sa kanya ng kanilang love story. Matapos niyang ilihis ang kanyang atensyon, talagang hindi gaanong natakot si Regina at napaka-relax. Tanong niya, ang babaeng iyon ay naghintay ng labing walong taon para bumalik ang kanyang asawa. Ngunit ang kanyang asawa ay nagpakasal sa iba sa halip. Oo. Masyadong malungkot ito. Sabihin mo sa akin ang isang bagay na mas magaan ang loob. Sige, paano ang kwento ni Superman? Yung comics. Nabasa ko ito noong bata pa ako. Bakit hindi mo sabihin sa akin ang iba? Paano ang Aquaman? Noon ko pa gustong basahin. Pero hindi ko mahanap ang oras. Nabasa ko lang noong high school. May nagsasabi na anti-climax daw ang ending. TX Karapatang Ari and Bell Org. Sabihin mo lang sa akin ang tungkol dito. Sige, sasabihin ko sa'yo. Ginamit ni Alden ang kanyang nakakatuwang boses at dahan daw ang ikinukwento ang kwento ng Aquaman to Regina. Sa kanyang boses, unti-unting nabawasan ang takot ni Regina at unti-unting lumuwag. Habang nagkukwento siya ay unti-unting lumalapit ang distansya nilang dalawa. Pagkatapos ay magkadikit sila ng mahigpit. Limandaan at dalawa. Sa huli, nakasandaw si Regina sa balikat ni Alden, nakikinig sa kwento ni Alden at nakatulog. Gayunpaman, hinawakan pa rin niya ng mahigpit ang kamay ni Alden at hindi hinayaan. Pumunta ka. Kahit kumukulog o mabagyo pa sa labas, nakatulog siya ng mahimbing. Para siyang ligtas sa tabi ni Alden sa mahimbing na pagkakatulog, lalo siyang gumanda. Ang kanyang magandang mukha, katanji tanging tampok ng mukha, at pinong balat ay kapansin-pansin. Napatingin sa kanya si Alden na mahimbing na natutulog at muling natulala. Bumilis ang tibok ng puso niya. At the same time, napuno siya ng emosyon. Naisip niya na pagkatapos bumalik sa Palanan City, wala na siyang kontak kay Regina. Tinapon pa niya sa basurahan ang business card na binigay sa kanya ni Regina. Hindi niya inaasahan na ganoon kalalim ang kanilang relasyon. Lumipat pa si Regina sa kanyang bahay ng isang gabi. Magkahawak kamay pa silang dalawa at nakahiga sa iisang kama. Ang kapalaran ay isang mailap na bagay. Pilit niyang binitawan ang kamay ni Regina, gusto niyang umalis sa kwarto ni Regina at bumalik sa kanyang kwarto para matulog. Gayun pa kahit mahimbing na natutulog si Regina, hinawakan pa rin niya ang kamay nito na parabang ito lang ang paraan para maramdaman niyang ligtas siya. Para bang naramdamang aalis na si Alden, mas hinigpitin pa ni Regina ang kamay at sinabi sa kanyang pagtulog. Tatay, nanay, I so lonely. Huwag mo akong iwan. Habang nagsasalita sa kanyang pagtulog, isang luha ang bumagsak sa gilid ng kanyang mata. Ito ay isang kaawa-awang tanawin. Napatingin si Alden sa kanyang mukha at nakaramdam ng awa sa kanya. Marahan niyang pinunasan ang kanyang mga luha at sinabi sa mahinang boses, huwag kang mag-alala. Hindi ako aalis. With that, humiga siya sa tabi ni Regina and looked at her face. Habang pinagmamasdan niya ay mas naramdaman niyang maganda si Regina. Ang kanyang mga tampok sa mukha ay katanji tangi, at walang mga bahid. Siya ay kasing ganda ng isang diwata. Ang kanyang kilay, mata, pilik mata, ilong, at labi ay perpekto lahat. Walang mga kapintasan sa lahat. Sa sandaling ito, biglang naramdaman ni Alden na mas maganda si Regina kaysa sa lahat ng babaeng nakilala niya. Hindi pa niya naramdaman ang ganoong pagka-attract sa isang babae. Gayunpaman, pinagmamasdan lamang niya ito ng may paghanga, nang walang anumang hindi naaangkop na pag-iisip. Kinabukasan ng umaga, huminto ang bagyo, at nagliwanag ang kalangitan. Nang magising si Regina ay agad niyang nakita ang gwapong mukha ni Alden. Nagbago ang ekspresyon niya. Mabilis siyang tumingin sa ilalim ng kumot at pagkatapos ay sa mahigpit nilang nakakuyom na mga kamay. Namula ang mukha niya. Tumingin siya kay Alden, mahimbing na natutulog, at naalala ang takot niya kagabi. Ang ginhawa ni Alden ay nagpainit sa kanyang puso. Sa loob ng napakaraming taon, kahit anong uri ng mga bagay ang nakatagpo niya, pinilit niya ang kanyang sarili na malampasan ito. Pakiramdam niya ay wala siyang suporta. Kahit natutulog siya, hindi siya nakatulog ng maayos. Madalas siyang nagigising sa hating gabi at tumitingin sa walang laman na bilya. Pakiramdam niya ay walang laman ang loob niya, parang duckweed na walang ugat. Sa lahat ng mga taon na ito, kung hindi dahil sa pagliligtas sa kanyang kapid, malamang na hindi siya makakatagal. Sa ilang panahon ng bagyo, magtatago siya sa isang sulok na mag-isa at magdurusa sa buong gabi ng hindi natutulog. Kagabi, mahimbing siyang nakatulog sa tabi ni Alden. Nagkaroon pa siya ng matamis na panaginip. Sa panaginip, bumalik ang kanyang ama, at nabuhay ang kanyang ina. Pati ang kanyang nakababatang kapatid ay nakabawi. Ang kanilang pamilya ng apat ay nakaupo at kumain ng magkasama, namumuhay ng karaniwan at masayang buhay. At saka, sa panaginip niya, may bagong miyembro ng kanyang pamilya, si Alden. Bahagyang namula si Regina nang maalala ang nangyari sa kanyang matamis na panaginip. Bigla, nagkaroon siya ng napakatapang na ideal. Maingat siyang tumingin sa paligid. Matapos makumpirma na walang kumakatok o nanunood, agad itong sumandal at binigyan siya ng halik sa labi. Pagkatapos ng halik ay lalong namula ang mukha niya. Mabilis niyang binitawan ang kamay ni Alden at nakahinga siya ng maluwag ng makitang mahimbing pa rin ang tulog ni Alden. Kung makakatulog ako ng napakakomportable tuwing gabi sa buhay na ito, napakaganda niyan. Napaisip si Regina sa sarili. Dahan-dahan siyang bumangon na pulang-pula ang mukha at nagtiptaw sa banyo. Pagkapasok niya sa banyo at pagsara ng pinto ay binuksan ni Alden ang kanyang mga mata. Hinawakan niya ang labi niya at inalala ang halik ni Regina. Ngumiti siya at bumulong, hindi ako nagpalipas ng gabi sa walang kabuluhan. Natanggap ko na ang aking gantimpala. Sush! Sa sandaling ito, isang kondom ang lumipad mula sa labas ng bintana at dama po sa kanyang kamay. Nakatayo na si Lorraine sa balcony. Pag-isipan mo muna bago mo gawin. Huwag mong sirain si MS Save Sa si Alexander sa bintana ng balkonahe at sinabi sa mahinang boses, Alden, sa tingin ko tama si Lorraine. Dumilim ang mukha ni Alden. Sumigaw siya sa mahinang boses, get lost. Ang dalawang ito ay nanunood na ng palaba sa balcony kagabi. Hindi man lang sila nakatulog matapos itong panoorin buong gabi. Napakawalan Gia. Humikab si Lorraine at Alexander at mabilis na umakyat. Sila ay kasing liksi ng mga unggoy. Ang dalawang ito ay hindi dapat payag manatili dito, naisip ni Alden. Sa sandaling ito. Lumabas ng banyo si Regina habang nagsisipilyo. Alden, gising ka na ba? Mabilis na itinago ni Alden ang kondom at humikab. Kakagising ko lang. Kung okay ka lang, bababa na ako. With that, inilagay niya ang kondom sa kanyang bulsa sa ilalim ng takip ng kubrekama. Pagkatapos ay itinaas niya ang kubrekama, bumangon sa kama, at lumabas ng pinto. Thank you for last night, sabi ni Regina sa likod ni Alden. Hinawayan ni Alden ang kamay at umalis ng hindi lumilingon. Kung magtatagal pa siya at natuklasan ni Regina ang kondom na ito, magkakaroon ng malaking hindi pagkakaunawaan. Napatingin si Regina sa likod ni Aldeny. Isang palihim na tingin ang bumungad sa kanyang magagandang malalaking mata, at ang mga sulok ng kanyang bibig ay nabaluktot. Ngumiti. Sa sandaling ito, pumasok si Lorraine mula sa labas. Mabilis na inalis ni Regina ang pagiging tuso sa kanyang mga mata at binago sa kanyang karaniwang anyo. Lorraine, maaga ka bang nagising? Masyadong bumagyo kagabi. Kaya hindi ako nakatulog. Sanay akong gumising ng maaga. Congratulations! Ngumiti si Lorraine. Congratulations para saan? Natigilan si Regina. Para kayong dalawa na magkasama magdamag. Lorraine, hindi ko alam ang sinasabi mo. Pwede mo nang itigil yan. Nakita ko si Alden na pumasok sa kwarto mo kagabi. Ginawa ba ninyong dalawa iyon? Kumalaklak si Lorraine at gumawa ng hindi maipaliwanag na kilos gamit ang kanyang mga kamay. Namula ang mukha ni Regina. Nahihihang sabi niya, Lorraine, hindi ko maintindihan ang sinasabi mo. Hindi mo pa ba naiintindihan? Nakangiting sabi ni Lorraine, then I will say it straight. Nagsinungaling ka kay Alden kagabi. Limandaan at dalawa. Sa huli, nakasandil si Regina sa balikat ni Alden, nakikinig sa kwento ni Alden at nakatulog. Gayunpaman, hinawakan pa rin niya ng mahigpit ang kamay ni Alden at hindi hinayaan. Pumunta ka. Kahit kumukulog o mabagyo pa sa labas, nakatulog siya ng mahimbing. Para siyang ligtas sa tabi ni Alden. Sa mahimbing na pagkakatulog, lalo siyang gumanda. Ang kanyang magandang mukha, katanji tanging tampok ng mukha, at pinong balat ay kapansin-pansin. Napatingin sa kanya si Alden na mahimbing na natutulog at muling natulala, Bumilis ang tibok ng puso niya. At the same time, napuno siya ng emosyon. Naisip niya na pagkatapos bumalik sa Palanan City, wala na siyang kontak kay Regina. Tinapon pa niya sa basurahan ang business card na binigay sa kanya ni Regina. Hindi niya inaasahan na ganoon kalalim ang kanilang relasyon. Lumipat pa si Regina sa kanyang bahay ng isang gabi. Magkahawak kamay pa silang dalawa at nakahiga sa iisang kama. Ang kapalaran ay isang mailap na bagay. Pilit niyang binitawan ang kamay ni Regina, gusto niyang umalis sa kwarto ni Regina at bumalik sa kanyang kwarto para matulog. Gayunpaman, kahit mahimbing na natutulog si Regina, hinawakan pa rin niya ang kamay nito na para bang ito lang ang paraan para maramdaman niyang ligtas siya. Para bang naramdamang aalis na si Alden, mas hinigpitin pa ni Regina ang kamay at sinabi sa kanyang pagtulog. Tatay, nanay, I so lonely. Huwag mo akong iwan. Habang nagsasalita sa kanyang pagtulog, isang luha ang bumagsak sa gilid ng kanyang mata. Ito ay isang kaawa-awang tanawin. Napatingin si Alden sa kanyang mukha at nakaramdam ng awa sa kanya. Marahan niyang pinunasan ang kanyang mga luha at sinabi sa mahinang boses, huwag kang mag-alala. Hindi ako aalis. With that, humiga siya sa tabi ni Regina and looked at her face. Habang pinagmamasdan niya ay mas naramdaman niyang maganda si Regina. Ang kanyang mga tampok sa mukha ay katanji-tangi, at walang mga bahid. Siya ay kasing ganda ng isang diwata. Ang kanyang kilay, mata, pilik mata, ilong, at labi ay perpekto lahat. Walang mga kapintasan sa lahat. Sa sandaling ito, biglang naramdaman ni Alden na mas maganda si Regina kaysa sa lahat ng babaeng nakilala niya. Hindi pa niya naramdaman ang ganoong pagka-attract sa isang babae. Gayunpaman, pinagmamasdan lamang niya ito ng may paghanga, nang walang anumang hindi naaangkop na pag-iisip. Kinabukasan ng umaga, huminto ang bagyo, at nagliwanag ang kalangitan. Nang magising si Regina ay agad niyang nakita ang gwapong mukha ni Alden. Nagbago ang ekspresyon niya. Mabilis siyang tumingin sa ilalim ng kumot at pagkatapos ay sa mahigpit nilang nakakuyom na mga kamay. Namula ang mukha niya. Tumingin siya kay Alden, mahimbing na natutulog, at naalala ang takot niya kagabi. Ang ginhawa ni Alden ay nagpainit sa kanyang puso. Sa loob ng napakaraming taon, kahit anong uri ng mga bagay ang nakatagpo niya, pinilit niya ang kanyang sarili na malampasan ito. Pakiramdam niya ay wala siyang suporta. Kahit natutulog siya, hindi siya nakatulog ng maayos. Madalas siyang nagigising sa hating gabi at tumitingin sa walang laman na bilya. Pakiramdam niya ay walang laman ang loob niya, parang duckweed na walang ugat. Sa lahat ng mga taon na ito, kung hindi dahil sa pagliligtas sa kanyang kapatid, malamang na hindi siya makakatagal. Sa ilang panahon ng bagyo, magtatago siya sa isang sulok na mag-isa at magdurusa sa buong gabi ng hindi natutulog. Kagabi, mahimbing siyang nakatulog sa tabi ni Alden. Nagkaroon pa siya ng matamis na panaginip. Sa panaginip, bumalik ang kanyang ama, at nabuhay ang kanyang ina. Pati ang kanyang nakababatang kapatid ay nakabawi. Ang kanilang pamilya ng apat ay nakaupo at kumain ng magkasama, namumuhay ng karaniwan at masayang buhay. At saka, sa panaginip niya, may bagong miyembro ng kanyang pamilya, si Alden. Bahagyang namula si Regina nang maalala ang nangyari sa kanyang matamis na panaginip. Bigla, nagkaroon siya ng napakatapang na ideal. Maingat siyang tumingin sa paligid. Matapos makumpirma na walang kumakatok o nanunood, agad itong sumandal at binigyan siya ng halik sa labi. Pagkatapos ng halik ay lalong namula ang mukha niya. Mabilis niyang binitawan ang kamay ni Alden at nakahinga siya ng maluwag ng makitang mahimbing pa rin ang tulog ni Alden. Kung makakatulog ako ng napakakomportable tuwing gabi sa buhay na ito, napakaganda niyan. Napaisip si Regina sa sarili. Dahan-dahan siyang bumangon na pulang-pula ang mukha at nagtipto sa banyo. Pagkapasok niya sa banyo at pagsara ng pinto ay binuksan ni Alden ang kanyang mga mata. Hinawakan niya ang labi niya at inalala ang halik ni Regina. Ngumiti siya at bumulong, hindi ako nagpalipas ng gabi sa walang kabuluhan. Natanggap ko na ang aking gantimpala. Sush! Sa sandaling ito, isang kondom ang lumipad mula sa labas ng bintana at dama po sa kanyang kamay. Nakatayo na si Lorraine sa balcony. Pag-isipan mo muna bago mo gawin. Huwag mong sirain si MS Save Ends. Samandel si Alexander sa bintana ng balkonahe at sinabi sa mahinang boses, Alden, sa tingin ko tama si Lorraine. Dumilim ang mukha ni Alden. Sumigaw siya sa mahinang boses, get lost. Ang dalawang ito ay nanonood na ng palabas sa balcony kagabi. Hindi man lang sila nakatulog matapos itong panoorin buong gabi. Napakawalan Gia. Humikab si Lorraine at Alexander at mabilis na umakyat. Sila ay kasing liksi ng mga unggoy. Ang dalawang ito ay hindi dapat payagang manatili dito, naisip ni Alden. Sa sandaling ito, lumabas ng banyo si Regina habang nagsisipilyo. Alden, gising ka na ba? Mabilis na itinago ni Alden ang kondom at humikab. Kakagising ko lang. Kung okay ka lang, bababa na ako. With that, inilagay niya ang kondom sa kanyang bulsa sa ilalim ng takip ng kubrekama. Pagkatapos ay itinaas niya ang kubrekama, bumangon sa kama, at lumabas ng pinto. Thank you for last night, sabi ni Regina sa likod ni Alden. Kinawea ni Alden ang kamay at umalis ng hindi lumilingon. Kung magtatagal pa siya at natuklasan ni Regina ang kondom na ito, magkakaroon ng malaking hindi pagkakaunawaan. Napatingin si Regina sa likod ni Alden Isang palihim na tingin ang bumungad sa kanyang magagandang malalaking mata, at ang mga sulok ng kanyang bibig ay nabaluktot ngumiti. Sa sandaling ito, pumasok si Lorraine mula sa labas. Mabilis na inalis ni Regina ang pagiging tuso sa kanyang mga mata at binago sa kanyang karaniwang anyo. Lorraine, maaga ka bang nagising? Masyadong bumagyo kagabi. Kaya hindi ako nakatulog. Sanay akong gumising ng maaga. Congratulations! Ngumiti si Lorraine. Congratulations para saan? Natigilan si Regina. Para kayong dalawa na magkasama magdamag. Lorraine, hindi ko alam ang sinasabi mo. Pwede mo nang itigil yan. Nakita ko si Alden na pumasok sa kwarto mo kagabi. Ginawa ba ninyong dalawa iyon? Kumalaklak si Lorraine at gumawa ng hindi maipaliwanag na kilos gamit ang kanyang mga kamay. Namula ang mukha ni Regina. Nahihiyang sabi niya, Lorraine, hindi ko maintindihan ang sinasabi mo. Hindi mo pa ba naiintindihan? Nakangiting sabi ni Lorraine, then I will say it straight. Nagsinungaling ka kay Alden kagabi. Limandaan at tatlo. Nagsinungaling ako kay Alden Kingsley. Anong ibig mong sabihin? Nagdilim ang mukha ni Regina. Ngumiti si Lorraine at sinabing, MS. Save ends, hindi mo kailangang kabahan. Magkaibigan kaming lahat. At saka, hindi ako makikialam sa usapin ninyo ni Alden Kingsley, at hindi rin kita ibibilad hindi ko pa rin maintindihan ang ibig mong sabihin, dagdag ni Regina. Sige, lilinuin ko na lang. Lalong misteryosong ngumiti si Lorraine bago sumagot, hindi rin ako nakatulog kagabi at nanunood ng ulan sa labas ng balcony. Hindi ko sinasadyang narinig ang usapan ninyo ni Alden Kingsley. Kung hindi ako nagkakamali, dapat nalaman mo kung ano ang naging sanhi ng trauma ng iyong pagkabata kagabi. Ang isang asasin ay nagpanggap na multo para patayin ka. Nasakta ng iyong ama sa pagsisikap na protektahan ka. Gayunpaman, nagkunwari kang hindi mo namalayan at nagpatuloy sa pagtago sa mga bisig ni Alden Kingsley. Isa lang ang layunin mo, hayaang manatili si Alden Kingsley sa tabi mo at magpalipas ng gabi kasama ka. Gayunpaman, sa kasamaang palad, si Alden Kingsley ay isang blockhead lang. Wala siyang ginawang masama sayo. Sa halip, masunurin kanyang binantayan sa buong gabi at hindi lumampas sa linya. Tama ba ako? Muling nagbago ang ekspresyon ng mukha ni Regina nang marinig niya ito at napatitig siya kay Lorraine. Tiningnan mo kami kahapon. Umiling si Lorraine at sumagot, hindi ako mahilig sumilip sa iba. Pagkaraan ng isang paghinto, itinuro niya ang kanyang tainga at sinabing, "Para sabihin sa iyo ang totoo, ako ay isang mamamatay-tao." Ang aking pandinig at paningin ay higit na nakahihigit sa mga ordinaryong tao. Bukod dito, palagi akong pamilyar sa kapaligiran sa tuwing pupunta ako sa isang bagong lugar, at hindi ako madaling makatulog. Kaya nga, kahit ang ihip ng hangin at ang pagbuhos ng ulan na may kasamang kidlat at kulog kagabi, narinig ko pa rin ang usapan ninyo. Hindi mo pa sinasagot ang tanong ko. Tama ba ako? Nang marinig ito, sinama ng tingin ni Regina si Lorraine na may kaunting galit. Huwag makakita ng masama, huwag makinig ng masama, at huwag magsalita ng di. Na Habang nagsasalita siya, nakaramdam siya ng kaunting pagkabalisa. Alam mo, noong una, akala niya ay pag-uusap lang nila ni Alden Kingsley pero hindi niya inaasahan na maririnig ito ni Lorraine. Nakakahiya talaga. Actually, hindi lang ako. Si Alexander Zoran ay may parehong kakayahan dagdag ni Lorraine. Nagdilim ang mukha ni Regina. Kung ganoon, alam din ni Alexander Zoran. Nagtaka siya. Well, Actually, I can tell na hindi lang si Alexander Zoran kagabi. Nakikinig din ang mga magulang ni Alden Kingsley sa mga galaw mo, kwento ni Lorraine. Nang marinig ito ni Regina, tumigil siya sa pagtoothbrush at namula ang mukha. Ang buong pamilya ay nanonood sa amin ni Alden Kingsley. Ano? Ito ay sobrang nakakahiya. Sabi niya sa loob, sa baba. Bumalik si Alden sa kwarto niya para maghilamos. Pagpalit niya ng damit at paglabas ay nadatnan niyang nagluluto na ng almusal ang kanyang ina na si Olivia Kingsley sa kusina habang si Jeremy Kingsley ay nagsasanay ng boxing sa looban. Matapos ang ilang araw na pag e nahubog na ang kanyang boxing at maituturing na entry level. Ang kanyang mga aksyon ay pinagsama ang lakas at pagpapalaya sa isang perpektong paraan. Gising ka na pala. Nakabili na ako ng pasta. Kung nagugutom ka, kainin ito habang mainit. Kailangan ko pang pakuloan sandali ang sariwang gatas at itlog, sabi ni Olivia. Nay, hintayin ko po ang iba na magising at sabay na kumain. Ituloy mo ang iyong trabaho. I'll go box with dad, sabi ni Alden. Sabay ngiti. Pagkasabi niyo na lumabas siya ng courtyard at lumapit sa tabi ni Jeremy para dahan daw ang makipagboxing sa kanya. Sinulya pa ni Jeremy si Alden habang nagbuboxing at sinabing, Alden, kailangan mong maging mabait. Hindi mo maaaring iwanan ng isang tao pagkatapos ng isang relasyon, at tiyak na hindi mo dapat mahalin ang isang tao pagkatapos ng isa pa. Kailangan mong maging tapat sa pag-ibig. Dumilim ang mukha ni Alden. Dad, ano ang pinagsasabi mo? Gumamit si Jeremy ng isang galaw na katulad ng isang crane na nagbuka ng mga pakpak nito at sinabi sa mahinang boses, ang dalawang babae. Masasabi ko na pareho silang interesado sa iyo. At saka, pumasok ka sa kwarto ni MS Save Ends kagabi. Hindi ka maaaring magkaroon ng lalong nagdilim ang mukha ni Alden. Dad, anong kalokohan ang sinasabi mo? Si MS Save Ends ay takot sa kulog. Lumapit na lang ako para samahan siya. Walang nangyari sa atin. Sigurado ka bang walang nangyari tanong ni Jeremy? Sigurado ako. Natutuwa si Tim na walang nangyari. Dad, Anong ibig mong sabihin sa pagtatanong niyan? Napatingin si Alden kay Jeremy na may pagtataka. Di ba gusto ni Jeremy lagi akong mag-uwi ng mga babae at makipagtalik sa kanila para maaga siyang magkaapo? Bakit hindi siya masaya ngayong buong gabi kung inaaliw si Regina Save Ends? Isip ni Alden. Wala akong ibig sabihin. Gusto ko lang sabihin na kung gagawin talaga ng isang lalaki sa isang babae, dapat maging responsable siya hanggang dulo, sabi ni Jeremy. Sige tumanggo si Alden at hindi na nagtanong pa. Masasabi niyang may tinatago si Jeremy sa kanya. Gayunpaman, hindi niya naisip na nag-aalala lamang si Jeremy Kingsley sa kanyang pagtataksil, kaya hindi na siya nag-abalang magtanong pa. Pagkatapos mag-practice ng boxing, tumakbo sila at bumalik sa kanilang kwarto para maghilamos at magpalit ng damit bago umupo sa hapagkainan. Sa sandaling ito, nakaupo na sa hapagkainan sina Regina, Flory, at ang iba pa. Medyo hindi natural ang ekspresyon ni Regina, at medyo namumula ang mukha niya. Anong mali? Nilamag ka ba? nag tanong ni Alden. Habang nagsasalita siya, lahat ng nasa eksena ay nakatingin din kay Regina Save Ends. Lalong namula ang mukha ni Regina. Mabilis niyang pinandilatan si Alden at sumagot, Team Fine. Kain na tayo. Pagkasabi niyon, uminom siya ng isang baso ng sariwang gatas at kumuha ng French loaf para kainin. Natigilan si Alden. Ano ang nangyayari? Malinaw na nag-aalala ako sa kanya. Bakit siya biglang naging ingrate? Malinaw na maayos kami kagabi at natutulog pa nga kami sa iisang kama. Bakit biglang nagbago ang ugali niya ngayon? Sabi niya sa loob-loob. Oo, oo, oo. Kain na tayo sinubukan din ni Olivia na pakinisin. Binalatan ni Stacy ang isang itlog, inilagay ito sa alulong ni Alden, at masunaring sinabi, Tito, kainin mo ang itlog. Salamat, Stacy. Hinaplos ni Alden ang buhok ni Stacy at pinulot ang itlog para kainin. Nakita niyang napakasarap ng itlog na binalata ng kanyang pamangkin. Pagkatapos ng almusal, naglinis si Alden ng mga pinggan at kubyertos at sinabi kay Regina at sa iba pa, M.S. Save ends, pumunta ka muna sa kumpanya kasama sina Alexander at Lorraine. Sasamahan ko ang kapatid ko at si Stacy sa kindergarten. Nang marinig ito ni Stacy ay nagningning ang kanyang mga mata. Dali-dali niyang hinawakan ang kamay ni Alden at napahajajek, Tito, the best ka. Sabay na tayo, mahinahong sabi ni Regina. Hindi ba ito makakaapekto sa iyong trabaho? Tanong ni Alden. Hindi. Tumanggaw si Regina. Sige, sabay na tayo, tumango si Alden. Sa sandaling ito, nagpalit na ng damit sina Olivia at Jeremy at lumabas na. Sandali lang. Sabay tayo. Dad, Mom, stop messing around, sabi ni Alden na may bahid ng mukha. Hindi mangyayari iyon. Si Stacy ang anak ng pamilya namin. Siyempre, kailangan natin siyang suportahan kapag nabuli siya, sabi ni Olivia. Tama na. Kung sino man ang maglakas-loob na tamaan ang Stacy natin, babawiin ko sila. Kamakailan ay nagsasanay ako ng maraming martial arts. Kung sino man ang maglakas-loob na tamaan ang ating Stacy, tutulungan ko si Stacy na talunin sila. Ikinawdi din ni Jeremy ang kanyang kamao. Halika, sabay na tayong tumayo para sa ating prinsesa Stacy, sigaw din ni Alexander na parang gusto niyang magulo ang mundo. Binuhat niya si Stacy at pinaupo ito sa kanyang mga balikat, buong lakas ng loob na sinabi, Let's go, Princess Stacy. Ngayon lahat kami ay iyong mga kabalyero. Lalabanan namin ang kalaban para sa iyo. With that, binuhat niya si Stacy at naglakad papunta sa kotse. Sumunod din sila Regina, Lorraine, Olivia, at Jeremy at naglakad. Agad na naglakad ang grupo ng mga tao patungo sa kotse yung nakaparada sa looban sa medyo maringle na paraan. Ito ang unang pagkakataon na inalagaan ng ganito si Stacy at itinuring pa siyang isang prinsesa. Agad siyang ngumiti ng masaya at sumayaw. Gayunpaman, ang sugat sa kanyang braso ay lalong kapansin-pansin, na nagpapalamig sa mga mata ng lahat. Limandaan Ang kindergarten na ito ay tatlong milya lamang ang layo mula sa bilya ng pamilya Kingsley. Ito ay may magagandang tanawin, nakaharap sa ilog at nakatalikod sa isang mayamang residential area at apartment complex, na ginagawa itong isang mahalagang lugar. Ito rin ang pinakamagandang kindergarten sa karatig na lugar. Ang mga kawani ng pagtuturo dito ay partikular na malakas, na ang bawat guro ay may graduate degree at malawak na karanasan sa pagtuturo. Dapat din silang bihasa sa tatlong wika. Maraming mga bata mula sa mayayamang pamilya ang ipinadala sa kindergarten na ito upang makatanggap ng pinakamahusay na edukasyon. Gayunpaman, ang mga matrikula dito ay mahal din. Ang tuition fee para sa isang semestre ay hindi bababa sa 10,000 clovers, hindi kasama ang iba pang iba't ibang gastos. May nagkalkula na ang isang tatlong taong gulang na bata na nag-aral dito ay nagkakahalaga ng hindi bababa sa 10,000 dolyar bawat semestre. Sa madaling salita, ang pinakamababang taunang ng tuition fee ay $20,000. Bukod dito, ang 20,000 dolyar na ito ay para lamang sa pinakakaraniwang edukasyong inaalok sa springtime kindergarten. Higit pa rito, mayroong mga pakete ng edukasyon na may taunang bayad na 10,000 dolyar o 60,000 dolyar, o mas mataas pa. Ang mga bata ng ordinaryong propel ay hindi kayang pumasok sa ganoon kamahal na paaralan. Gayunpaman, sa mata ng ilang mayayamang tao, ang 20,000 dolyar, 40,000 dolyar, at 60,000 dolyar ay hindi nagkakahalaga ng pagbanggit. Ang mga mayayaman na iyon ay walang pakialam sa napakaliit na halaga ng pera. Hanggat ang kanilang mga anak ay makakatanggap ng elit na edukasyon at makabisado ng karagdagang kasanayan at wika, ito ang pinakamahusay na pamumuhunan. Pagkatapos ng lahat, ang kanilang malawak na mga ari-arian ay kailangang pangasiwaan ng susunod na henerasyon. Kahit anong pilit nila, wala namang silbi kung ang susunod na pinuno ay napakakulit at hindi makontrol ang sitwasyon o ang kumpanya. Kaya naman, handa silang gumastos ng maraming pera para palakihin ang kanilang mga kahalili. Pagkarating ni Alden at nakita ang Springtime Kindergarten, bahagyang nagbago ang ekspresyon ng mukha niya at napabuntong-hininga siya. Wow! Napakaganda ba ng mga kindergarten ngayon? Ang mga gusali dito ay parang mga palasyo, kahangahanga at engrandi, na may pambihirang marangyang palamuti. Ito ang unang pagkakataon na nakakita ng ganoong kindergarten si Alden. Halo-halo ang nararamdaman niya sa puso niya. Napakahirap ng kanyang pamilya noon, at hindi pa siya nakapag-aral sa kindergarten. Sa tuwing dadaan siya sa kindergarten, naiingit siya lalo sa mga estudyante doon. Gayunpaman, ang pinakamahusay na kindergarten ay nasa isang malaking patio noong panahong iyon. Wala pang ganitong mga gusali. Paano ito naging kindergarten? Isa lang itong palasyo. Alden, nagtanong-tanong lang ako. Ang bigdi na tumama kay Stacy ay mula sa pamilya Muller ng Palanan City. Mayaman sila at may malaking negosyo. Kakayanin ba natin silang guluhin? Hindi mapakali na sabi ni Flory. Alam niyang napakalakas ni Alden at maaari pang makipaglaban sa dose-dose ng mga huligan mag-isa. Gayunpaman, kung ang kalaban ay isang inapo ng isang malaking pamilya, hindi sila nakikipagkompetensya sa mga kasanayan sa pakikipaglaban, ngunit sa halip, maaaring ginagamit ng malaking pamilya ang Sinoation upang pumatay. Kapag ang isang malaking pamilya ay haharap sa isang individual, madalas nilang ginagamit ang kanilang kapangyarihan upang durugan ang individual. Kadalasan, kailangan lang nila ng isang pangungusap, at ang individual ay hindi na magkakaroon ng pagkakataong bumaligtad. Ang Pamilya Mauer Maihahambing ba ito sa Pamilya Meyer at sa Pamilyang Save Ends? Mahinahong sabi ni Alden. Nagiba ang ekspresyon ni Flory. Hindi niya alam kung ano ang sasabihin. Ang mga pamilyang Meyer at Save Ends ay ang pinakakilalang mga super-pamilya sa Palanan City, na nakatali sa unang pwesto, walang kapantay sa lakas. Ang pamilya Muller ay medyo mababa pa sa pamilya Save Ends. Flory, huwag kang mag-alala. I don't care about a mere Muller family, mahinahong sabi ni Alden. Tama na. Hindi banggitin ang pamilya Muller. Nandito man ang lahat ng tao mula sa malalaking pamilya ng Palanan City, walang makakabuli kay Princess Stacy kasama namin, confident na sabi ni Alexander. Nanatiling tahimik sina Regina at Lorraine. Clearly Limandaan kahit sino pa ang kabilang partido, hindi nila kayang ay buli ang ating Stacy. Sabi din ni Jeremy sa mahinang boses. Pumasok na tayo at humanap ng hustisya para sa ating Stacy, dagdag ni Olivia. Kasabay nito, pumasok siya sa kindergarten. Sinundan siya ni na Jeremy at Flory. Tera Binuhat pa rin ni Alexander si Stacy sa kanyang ulo habang papasok siya. Malaking kabayo, malaking kabayo. Umupo si Stacy sa ibabaw ng ulo ni Alexander at humajijek. Siya ay kasing ganda ng isang manikang porcelana. Pumasok sina Alden, Regina, at Lorraine na may malalalim na titig. Sa kindergarten, ang mga dekorasyon ay lalong maluho at kamanghamanghang. Pagpasok nila, para silang naglalakad sa palasyo. Ang ganda talaga ng environment na ito. Magkano ang gastos bawat semestre? Tanong ni Alden. $10,000. Sagot ni Olivia. $10,000. Naiwang tulala si Alden. Ito ang pinakamurang package, dagdag ni Flory. Gusto kong I enroll si Stacy sa isang klase na nagkakahalaga ng $60,000, ngunit nag-aatubili ang kapatid mo na gumastos ng ganoon kalaking pera, sabi niya Olivia. Naaawa lang ako sa iyo hindi madali ang kumita ng pera, at ayokong gumastos ng malaki sa kindergarten lang. Hindi ako sigurado kung ang kaalaman na natutunan dito ay magiging kapakipakinabang sa labas, paliwanag ni Flory. Hindi problema ang pera. Kahit anong hirap natin, hindi natin kayang pahirapan ang anak natin, sagot ni Olivia. Tama na hindi na kami mahirap. Hindi natin hahayaang magdusa ang ating mga anak, dagdag ni Jeremy. Ang kanilang henerasyon ay mahirap at alam ang kahalagahan ng pag-aaral. Sa makatuwid, nais nilang mabuhay ang susunod na henerasyon A. Magkaibang buhay. Sa makatuwid, gaano man karaming pera ang kanilang ginastos, nais nilang alagaan si Stacy bilang isang elite sa hinaharap kapag mayroon silang pera sa kanilang mga bank card. Handa silang gumastos ng pera para sa kanilang mga anak. Natakot si Flory na maging mahirap muli at hindi na makaya ng gumastos ng napakaraming pera, ngunit hindi niya napigilan sina Olivia at Jeremy, kaya pumili siya ng isang pakete ng matrikula na 20,000 dolyar bawat taon. Tay, nay, masyadong mahal itong registration fee. Bagamat may pera kami, hindi namin kayang gastusin ng ganito, Flory said. This time, I agree with mom and dad. Ang isang anak na babae ay kailangang alagaan ng sagana, sabi ni Alden. Pero hindi dapat. Kumunat ang noon ni Flory. Flory, hindi ko ibig sabihin na si Stacy ay dapat manamit ng labis, kumain ng mamahaling delicacy, o makipagkompetensya sa iba. Ang ibig kong sabihin ay dapat na master ni Stacy ang maraming wika at kasanayan noong bata pa siya. Tumingin si Alden kay Stacy na may mapagmahal na ekspresyon at sinabi, kapag ang isang bata ay may maraming kakayahan at matalino, siya ay magpapakita ng aura ng kumpiyansa mula sa loob, magkakaroon ng kanyang sariling mga opinyon, maging mas matatag kaysa sa maraming mga kapantay, at magkaroon ng mas malawak na pananaw kaysa sa maraming kapantay. Kumpiyansa, kakaibang pananaw, kakaibang espiritu, at magkakaibang kakayahan. Iyan ang esensya ng pag-aalaga ng sagana. Para dito, hindi mahalaga kung magkano ang halaga nito. Nang marinig ito, natahimik si Flory. Nais din niyang palakihin ang kanyang anak sa ganitong paraan, ngunit wala siyang gaanong pera ngayon. Palagi niyang ginagamit ang pera mula kay Alden at sa kanyang mga magulang, at nakonsensya siya rito. Sa sandaling ito, isang nasa katanghali haliang gulang na lalaki na may malaking tiyan ang umakay sa isang mabilog na bata. Nang makita niya si Alden Kingsley at ang iba pa, tumawa siya ng malakas at mayabang na sinabi sa kakaibang tono, Hahaha, gusto niyo rin magpalaki ng anak na babae sa kasaganaan. Wishful thinking lang yan. Tama nga ang anak ko. Ang iyong anak ay isang bastos na walang ama. Kahit paano mo siya palakihin, bastardo pa rin siya. Limandaan at lima. Ang boses ng lalaki ay napakalamig, mayabang, at puno ng pang-aalipusta, pangungutsa, at matinding paghamak kay Stacy Hale. Nang marinig ito, ang lahat sa pamilya Kingsley ay nagsimulang magmukhang hindi kas iya siya. Lalong nagalit si Alexander, at bumungad sa kanyang mga mata ang hangarin na pagpatay. Biglang namula ang mga mata ni Stacy. She pouted at mukhang naagrabyado, galit na sinabi, kalokohan mo. Hindi ako eh. Bastard. Tinitigan ng munting Fanny sa tabi ng lalaki si Stacy at pinagalitan, bastos ka daw sabi ng tatay ko, kaya bakla ka. Hahaha anak tama ka. Ang lalaking walang ama ay isang bastard ang lalaki ay humagalpak ng tawa. Sino ka? Tanong ni Flory sa matigas na boses. Pinandilatan din ni na Jeremy at Olivia ang lalaki at sabay na sinabi, sino ang tinatawag mong bastard? Siya iyon. Ang lalaki ay lubhang mayabang. Tinuro niya si Stacy at sinabing. Sinabi ng anak ko na wala siyang ama. Ang mga walang ama ay mga bastos. After a pause, tinuro niya si Flory at malamig na sinabi. Kamukhang kamukha mo siya. Ikaw dapat ang kanyang ina. Sinong lalaki ang naging anak mo? Masasabi ko sa isang sulyap na isa kang malaswa at walang hiyang babae. Marami ka bang lalaki na hindi mo alam kung sino ang ama ng iyong anak? Ang aking anak na lalaki ay nasa parehong kindergarten ng iyong anak na babae. Talagang sinisiraan nito ang katayuan ng aking anak. Ipapaliwanag ko sa direktor ng kindergarten mamaya na dapat niyang paalisan ang iyong anak na babae. Ang kanyang mga salita ay labis na mayabang at mapagmataas. Bumaba ang tingin niya kay Flory na may pagmamalaki. Ikaw, ikaw, kaloko. Enang sinasabi mo galit na galit si Flory na halos manginig na siya sa galit. Siya ay palaging isang babae na sumunod sa tradisyonal na mga birtod at palaging nakatuon sa isang tao. Kahit na si Ivan Hale ay isang ganap na haltak, hindi niya ito pinagtaksilan o naghanap ng ibang mar. Ngayon, sa bibig ng lalaking ito, naging ganoon na nga talaga siya. Ito ay simpleng paninirang puri. Hindi naman nagsasalita ng kalokohan ang tatay ko. Isa kang masamang babae. Ang iyong anak na babae ay hindi karapat dapat na maging sa parehong paaralan tulad ng sa akin, sabi ng maliit na mataba. Tama, anak. Ngayon, ipapaliwanag ko sa direktor ang lahat at paalisan ko siya kaya bastard na walang ama, mayabang na sigaw ng malaking mataba. Hindi, gusto ko pang ay buli itong bastos na ito. Tay, ang sarap kurutin ng laman nitong bastos. Ang sarap sa pakiramdam na kurutin siya. Kumalaklak ang maliit na mataba. Habang nagsasalita siya, tinitigan niya si Stacy na may mabangis at mayabang na tingin sa mga ata. Nang makita ang eksenang ito, si Alden at ang iba pa ay nakaramdam ng lamig sa kanilang mga buto. Hindi naman inusente ang batang ito. Sa halip, natuwa siya sa pananakot ng iba. Ang sakit ng mentality. Sige, hindi na natin siya paalisan. Itatago namin itong bastard para magamit mo bilang punching bag. Anyway, walang ama ang bastardo. Nararapat siyang ay buli mo. Ito ang kanyang kapalaran. Ngumiti ang malaking utot at hinaplos ang ulo ng munting mataba. Siya ay may isang mapagmataas at dominanteng saloobin, patuloy na tinatawag si Stacy na isang bastard at ganap na hindi pinapansin ang mga hinaing ni na Flory at Stacy. Alexander, make your move, malamig na sabi ni Alden. Naging malamig ang tingin ni Alexander habang naglalakad palabas. Labanan. Humph, gusto mo akong awayin. Alam mo ba kung sino ako? Mula ako sa pamilya Muller. Walang takot na sabi ng malaking mataba. Slappy. Bago pa niya matapos ang pagsasalita ay hindi na ito napigilan ni Alexander at sinampal siya ng malakas na nagpalipad sa kanya. Ang malaking mataba ay nahulog sa lupa at ang kanyang mukha ay mabilis na namula at namamaga. Tatay. Nang makita ito ng maliit na mataba ay nagbago ang kanyang ekspresyon hindi niya agad naobserbahan ang kalagayan ng kanyang ama. Sa halip, ibinaling niya ang kanyang ulo at marahas na tinitigan si Alexander. Bastard, how dare you hit my father? Papatayin kita. Pagkasabi niyon, binatukan niya si Alexander ng, ferociously. Napakabastos mo at hindi makatuyan sa murang edad. Kung ikaw ay lumaki, hindi ka ba magiging isang walang awa na hamak na nagdudulot ng kapahamakan sa komunidad? hindi ka tuturuan ng papa mo kung paano maging tao. Ngayon, gagawin ko. Malamig at walang awa ang tingin ni Alexander. Sinipa niya ang maliit na mataba ng walang awa, pinalipad siya at pinatong sa ibabaw ng malaking mataba. Ang epekto ay nagdulot ng hindi mapigil ang pag-ubo ng malaking mataba. Nakakaawa itong pagmasdan. Limandaan at anim. Ang maliit na tati ay sanay na sa pagiging mayabang at despotiko mula pa noong siya ay bata pa. Sa sandaling ito, ang kanyang dibdib ay nag-aapoy sa sakit mula sa sipa. Namula ang kanyang mga mata sa lugar, at humagulgul siya ng iyak. Ang ulo ng malaking mataba ay umuugong, at ang kanyang mukha ay nag-aapoy sa sakit. Nang marinig niya ang pag ng kanyang anak, nagbago ang ekspresyon ng mukha niya. Dali-dali siyang bumangon at niyakap ang anak, kinakabahang sabi. Anak, ayos ka lang ba? Buho. Daddy, ang sakit ng dibdib ko. Ang maliit na mataba ay nasa sobrang sakit at umiyak ng malakas. Mabilis na hinubad ng malaking mataba ang damit ng kanyang anak at nakita ang isang halatang bakas ng paa sa dibdib ng kanyang anak. Galit na galit siya sa lugar. Tumayo siya at sinama ng tingin si Alexander. Alden, at ang iba pa. Bastards, sinaktan mo pa ang isang bata. Tao ka pa rin ba? Nanlamig ang tingin ni Alexander sa sinabi niya. Nagpakita na ng awa, Tumayo din si Lorraine at itinaas ang manggas ni Stacy, malamig na sabi. Sabi mo, sinaktan pa natin ang anak natin. Bakit hindi mo tingnan kung ano ang ginawa ng iyong anak? Sa ilalim ng manggas. Ang mga braso ni Stacy ay natatakpan ng mga kurot na pasa. Ginawa ito ng anak mo, malamig na sabi ni Alden. Ginawa ng anak ko. Kaya ano? Siya ay isang walang kwentang bastard, isang hamak na sawi. She's blessed enough na tamaan siya ng anak ko. Ang malaking mataba ay lubhang mayabang. Tinitigan niya ng masama si Alexander. Anak, ang pangalan ko ay Randall Muller. Mula ako sa pamilya Muller ng Palanan City. How dare you hit me and my son? Dead meat ka. Wait lang. Kakainin ko ang sombrero ko kung hindi kita mapapatay ngayon. Dahil doon, kinuha niya ang kanyang telepono at tinawagan ang mga nakatataas ng pamilya Muller para humingi ng tulong. Nagdilim lahat ang ekspresyon ni Olivia, Jeremy, at Regina. Ano ang ibig sabihin noon? Blessing talaga ang pagiging buli ng anak niya. At saka, kapag sinabi ito ng taong ito, napakasmog pa rin niya. Parang natural lang sa anak niya namang buli ng iba. Ito ay sadyang hindi makatwiran. Isip ni Olivia. Anak mo lang ang mahalaga, hindi ba mahalaga ang anak natin? Galit na bulalas niya. Hinawakan ni Randall Muller ang kanyang telepono at sumigaw, syempre. Ang aking Declan ay pinili ng Diyos. Ang kanyang mga tagumpay sa hinaharap ay tiyak na magiging pambihira kumpara sa kanya, ang iyong anak ay isang langgam, isang hamak. Isang pagpapala para sa kanya ang mabugbog niya. Nang marinig ito, pakiramdam ni na Jeremy, Olivia, at Flory ay sesubog na sila sa galit. Napakawalan diyan ng taong ito. Tumayo si Regina sa gilid at nakasimangot. Anong panahon ngayon? May mga taong napakapamahiin pa. Ang pinili ng Diyos. Ang lahat ng iyo ay tradisyonal na mga pamahiin. Bukod dito, mula sa kanyang mapagmataas at dominanteng hitsura, si Declan Muller ay hindi mukhang isang taong makakamit ang magagandang bagay na sinabi niya sa loob. Sa sandaling ito, tinawagan ni Randall ang telepono at umungol, Hello, boss, ako, ito. Ang pamangkin mo, Declan, binugbog. Nabugbog din ako. Walang pakialam ang bastard na iyon sa pamilya namin ni Muller. Magpadala ng isang tao sa pamamagitan ng Immune immediately upang maghanap. Paghihiganti. Nasa Springtime Kindergarten ako. Kaagad. Kailangan ko ng isang tao dito sa loob ng 30 minuto. Pagkasabi nyo na ibinabanan niya ang telepono at pinandilatan sina Alexander, Alden, at ang iba pa. Wait lang. Dead meat ka. Bang! Bago pa niya matapos ang kanyang mga salita, galit na galit na naglakad si Alexander, sinipa siya at pinalipad siya ng mahigit labing limang talampakan bago siya bumagsak sa lupa at samuka sa sakit. Pakiramdam niya ay nabangga siya ng rumarampa na motorsiklo. Parang hinihiwa ang buong katawan niya. Sobrang sakit at naisuka niya lahat ng kinain niya kagabi. Ang pagpalo sa akin ay pagpapala mo rin. Malamig na sabi ni Alexander. Limandaan at pito. How? How dare you hit me? Hindi makapaniwalang sabi ni Randall Muller. Napaupo siya sa lupa at walang tigil na samoka. Pagtapos, pinunasan niya ang bibig niya at inangat ang ulo para tingnan si Alexander. Ang kanyang mga mata ay puno ng pagkabigla at hindi makapaniwala. Nabanggit na niya ang pangalan ng pamilya Muller at tinawag pa niya ang mga nakatataas sa pamilya Muller para humingi ng tulong. Sa kanyang impresyon, kapag narinig ng mga ordinaryong tao ang kanyang mga salita, tiyak na matatakot sila. Ang ilang mga tao ay lumuluhod pa nga at humingi ng awa sa kanya. Gayunpaman, naglakas loob pa rin si Alexander na saktan siya. Paano ito naging posible? Hindi ba natatakot itong si Alexander sa pamilya Muller? Akala niya. Ang iyong anak ay pinili ng Diyos, ngunit ako ang Diyos. Isang karangalan sa inyo at sa inyong anak ang mabugbog ko. Matalim na parang kutsilyo ang titig ni Alexander. Hindi niya kinaya ng matagal ang pangit na mukha ni Randall. Nang walang anumang bilin mula kay Alden, at anuman ang iniisip ni Alden, agad niyang sinipa si Randall Muller para turuan siya ng leksyon. Ikaw Randall Muller agad na nakaramdam ng pananakit ng kanyang atay sa galit. Ngayon lang niya sinabi na ang kanyang anak ay pinili ng Diyos. Hindi niya inaasahan na ganoon din ang sasabihin ni Alexander ngayon. Ito ay simpleng kahihiyan. Daddy, tumawag si Declan Muller. Nang makita niyang nabugbog na nang husto ni Alexander ang kanyang ama ay sinaman niya ulit ng tingin si Alexander at nagbanta. Bastard, how dare you beat my father? Pagdating ng mga kapamilya natin, babalatan ka namin ng buhay. Apat na taong gulang pa lamang siya, ngunit ang kanyang mga mata ay mabangis na. Nang sabihin niyang balatan niya si Alexander ng buhay, ang kanyang tingin ay isang dakilang mamamatay tao. Ang makita siyang ganito. Nagdilimang tingin ni Alden. Ang mga bata ay inusente sa orihinal. Imposibleng makapagsalita sila ng ganoong kabangges na mga salita, lalo pat gumawa ng ganoong kalupit na bagay na mga api at mga api sa iba. Dapat may dahilan kung bakit naging ganito si Declan Muller. Siguro sinusundan niya ang ilang mga tao ng pamilya Muller at naiimpluensyahan sila, na humantong sa pag ng personalidad na ito, sinabi niya sa loob. Lyle Brad you still dare to be so arrogant? Gusto mo bang matalo? Lalong nanlamig ang tingin ni Alexander. Habang nagsasalita siya, naglakad siya patungo kay Declan Muller. Dad, binubuli niya ako. Bilasan mo at patayin mo siya. Takot na takot si Declan Muller kaya namutla ang kanyang mukha. Nagmamadali siyang tumakbo sa likod ni Randall Muller at nagtago, sabay tingin kay Alexander na nahihiya. Kahit sobrang fierce niya, bata pa rin siya. Sa pagharap sa isang agresibo at brutal na tao tulad ni Alexander, natural siyang makaramdam ng takot. Huwag kang matakot. Nandito si Daddy. Pinrotektahan ni Randall Muller ang kanyang anak. He gritted his teeth and stared at Alexander, saying coldly, Kid, I'm from the Muller family. Kapatid ko. Lambert Muller, paparating na. Taga saan ka? Sabihin mo sa akin ang iyong pangalan. Nang marinig ang pangalang Lambert Muller, Jeremy, Olivia, at Flory, lahat ay nagbago sa ekspresyon. Lambert Muller. Ang henyo mula sa Special Forces sa Skyline College, ang Commander-in-Chief ni Palanan Siri. Isa sa Stellar Twins ng Pamilya Muller. Sabi ni Jeremy sa nanginig na boses. Tama yan. Mayroon din siyang kambal na kapatid na nagngangalang Hector Muller. Sila ay nasa larangan ng digmaan at pumatay ng mga kaaway magiging sila. Dito sa lalong madaling panahon. Nang makita ni Randall Muller ang takot na ekspresyon ni Jeremy, na puno ng pagmamalaki ang kanyang mga mata. He chuckled pleasantly at idinagdag. At least may kaalaman ka, matanda. Alam mo ang tungkol sa stellar twins ng pamilya Muller. After a pause, tinuro niya si Alexander at sinabing. Maging bait ka at sabihin sa iyong munting brat na lumuhad ka agad sa harap ko at humingi ng tawad sa akin. Kung hindi, kapag dumating ang ating Stellar Twins, ginagarantiya ko na kayong lahat ay mamamatay sa isang kakila kilabot na kamatayan. Nang makita niya ang ekspresyon ni Jeremy, alam niyang tinakot ng pangalan ng Stellar Twins si Jeremy at ang iba pa. Ang kanyang saloobin ay naging mas walang takot at mayabang. Gusto mo bang mabugbog ulit? Naging malamig ang tingin ni Alexander. Gusto pa niyang ipagpatuloy ang pambubugbog sa bastos na si Randall Muller. Gayunpaman, bago siya makakilos, dali-dali siyang hinaila ni Flory pabalik, umiling-iling at sinabi sa mahinang boses, Mr. Zoran, huwag. Puno rin ng takot at pag-aalala ang mga mata ni Olivia. Hinaila niya ang kamay ni Alden at sinabi sa mahinang boses, Alden, paano kung humihingi tayo ng paumanhin para maayos ang bagay? Ang pamilya Muller ay isang malaking angkan sa Palanan City. Ang Stellar Twins ng pamilya Muller ay sikat din sa Palanan City at kilala bilang pinakamalakas na Commanders in Chief. Kung talagang pinamunuan ng dalawang taong iyon ang koponan dito, kahit gaano pa kagaling si Alden sa pakikipaglaban, malamang hindi siya ang makakapareha nila. Sa sandaling nahulog si Alden Kingsley sa mga kamay ng mga taong iyon, kahit si Regina Savens ay malamang na mahihirapang hulihin siya. Bilang isang ina, nag-aalala siya na baka may mangyari sa kanyang anak. Ha <laughs> ha, Nakita ko si Jeremy. Olivia, and Flory behave like this? Randall Muller laughed loudly and joyful then, nanlamig ang mga mata niya habang nakatitig kay Jeremy at sa iba pa, malamig na sinasabi, natatakot ka ba kung paano? Alam mo kung ano. Huli na. Natalo mo kami ngayon lang I swear na pagdating ng Stellar Twins natin, babayaran kita ng mabigat. Nang marinig nila ito, namutla ang mga mukha ni na Jeremy, Olivia, at Flori. Alam nila na si Alden ay isang bihasang mandirigma, ngunit kung siya man ay isa lamang siyang walang ingat na tao na walang kapangyarihan. Sa kabilang banda, hawak ng Stellar Twins ng pamilya Muller ang ganap na kapangyarihan. Kung gusto nilang makipagdil kay Alden, it would just take them a few words. Kahit gaano pa kagaling makipaglaban ni Alden ay wala siyang magagawa. Alden, huwag kang mag-alala tungkol dito. Hindi natin sila matatalo. Bilisin mo ihatid mo si Stacy, mabilis na bulong ni Jeremy. Sa sandaling ito, wala na siyang galit o ambisyong ipaghiganti si Stacy. Ang kanyang mga mata ay puno ng takot at pag-aalala. Mula noong sinaunang panahon, ang mga karaniwang tao ay hindi maaaring manalo sa mga opisyal. Oo, oo, oo. Bilasan mo at dalhin mo si Stacy. Nagmamadaling sabi ni Olivia. Aalis. Pwede ba? Tumayo si Randall Muller, duguan ang mga mata at galit. Malamig niyang tinitigan si Alden at sinabing, I can't tell that you're there boss. Tama. Hayaan mong sabihin ko sa iyo, kung aalis ka sa lugar na ito ngayon, ipinapangako kung papatayin ko ang iyong mga magulang. Nang marinig ito ni Alden ay biglang nanlamig ang kanyang mga mata. Tinatakot mo ba ako? Tinabanta kita. Humph, pasensya na. Hindi ka karapat dapat nabanta sa akin. Maaaring durugin ng pamilyang Mahler ang isang langgam na tulad mo sa isang daliri lamang. Ngumiti ng masama si Randall Mahler. Lalong nanlamig ang tingin ni Alden. Miss Meyer, MS Save Ends, isama mo ang parents ko at ang iba pa sa loob ng kindergarten. Matagal nang magkatrabaho si na Lorraine at Alden, kaya agad niyang naintindihan ang ibig sabihin ni Alden. Agad siyang lumapit, binuhat si Stacy, at hinayla si Flory sa pinakaloob na bahagi ng kindergarten. Bahagyang kumunat ang noon ni Regina pero hinayla niya papasok si na Jeremy at Olivia. Si Flory at ang iba pa ay orihinal na labis na nag-aalala ngunit hindi napigilan si na Regina at Lorraine at direktang kinuha. Pagkaalis nila ay malamig na tinitigan ni Alden si Randall Muller. Alexander, putulin mo ang bibig niya. Limandaan at walo, tutulin mo ang bibig niya. Nang marinig ito, bahagyang natigilan si Alexander. Nakakita at nakagawa siya ng mga bagay tulad ng pagpuputol ng mga kamay at daliri at nakapatay ng maraming kriminal. Ito ang unang pagkakataon na narinig niya ang ganoong kahilingan mula kay Alden. Medyo nabigla siya. Tama. Malamig na sagot ni Alden. Si Randall Muller ay walang masasabing mabuti. Sa halip, ininsulto niya sina Flory at Stacy ng maalay na pananalita. Kailangang putulin ang kanyang bibig. Okay. Tumanggaw si Alexander. Agad niyang inilabas ang kanyang sable at naglakad patungo kay Randall Mahler. Ano? Ano ang sinusubukan mong gawin? Malaki ang pagbabago ng ekspresyon ni Randall Mahler nang makita ang sable at kung gaano kabangges ang tingin ni Alexander. Dali-dali niyang binuhat si Declan Mahler at patuloy na umatras ang kanyang mga mata na puno ng takot habang mabangis niyang sinabi. Isa. Sinasabi ko sa iyo, ako ay mula sa pamilya Moller. Ang aking kuya ay si Lambert Moller. Kung maglakas-loob kang hawakan ako, hindi ka pababayaan ng pamilya Moller. Si Declan Moller ay natakot din. Agad siyang sumigaw at the top of his lungs. Tulong! Tulong! Kasunod ng kanilang mga sigaw, isang grupo ng mga tao ang nagmadaling lumabas sa Springtime Kindergarten. Nasa harapan ang isang lalaking nasa katanghaliang gulang nang makita niya ang saber sa kamay ni Alexander, nagbago ang ekspresyon ng mukha niya at napasigaw siya, "Anong ginagawa mo?" "Tumigil ka." Nang makita ni Randall Mahler ang nasa katanghaliang gulang na lalaki, tuwang-tuwa siya. Para bang nakita niya ang kanyang tagapagligtas. Sumigaw siya, "Director Davis, tulungan mo ako." Ang pangalan ng nasa katanghaliang gulang na ito ay Tommy Davis. Siya ang direktor ng Springtime Kindergarten. Siya ay may malakas na background at kahangahangang mga kakayahan. Sa sandaling ito, hindi pa dumarating si Lambert Muller. Maaari lamang ilagay ni Randall Muller ang kanyang pag-asa kay Tommy Davis. Sa tingin mo may iligtas ka Walang ekspresyon si Alden habang sinasabi sa malalim na boses, Alexander, gawin mo. Sush. Parang multo ang katawan ni Alexander na mabilis na sumulpot sa harapan ni Randall Muller. Ang sable sa kanyang kamay ay parang isang makamandag na ahas na pumipitik ng dila, nawawala sa isang iglap. Agad na tinaga ang bibig ni Randall. May mga ngipin ay pinutol lahat at tumutulo ng dugo. Kaagad pagkatapos, binigyan siya ni Alexander ng isang mabilis na sipa na nagpalipad sa kanya at lumapag sa lupa. Sa prosesong ito, si Declan Muller ay itinapon din ni Randall Muller nang siya ay nasa sakit. Ah! Tinapin ni Randall Muller ang kanyang bibig at napasigaw sa sakit habang gamulong siya sa lupa. Bumulwak ang dugo mula sa kanyang mga kamay, at hindi niya napigilan. Being injured by my blade is also your blessing, malamig na sabi ni Alexander. Nang sumugod si Tommy Davis at ang iba pa, si Randall Muller ay bumagsak na sa lupa. Tiningnan ni Tommy Davis ang dagwang mukha ni Randall Muller. Malungkot ang ekspresyon niya habang lumingon at malamig na nakatitig kina Alden at Alexander, how dare you cause trouble in springtime kindergarten. Alam mo ba kung sino siya? Siya ay mula sa pamilya Mahler, Randall Muller. So ano? Walang ekspresyong sabi ni Alden. Tama na. So ano? Malamig na dagdag ni Alexander. Nang makita ni Tommy Davis ang kanilang reaksyon, bahagyang nagbago ang kanyang ekspresyon. Pinalaki niya ang mga ito, at may bakas ng takot ang lumitaw sa kanya. Mata Sa Palanan City, walang gaanong tao ang nangahas na baliwalain ang kapangyarihan ng pamilya Muller. Ang mga nangahas ay maaaring mga taong mas malakas kaysa sa pamilya Muller o mga masasamang kontrabida. Ang dalawa ay nagpakita ng kalmado at dominasyon na may aura ng lamig. Ang ganitong uri ng aura ay nagpakita na sila ay talagang hindi karaniwan, naisip niya. Napatitig si Tommy Davis kay Alden. Sino ka? Alam mo ba kung sino ang nasa likod ng Springtime Kindergarten? Ang pangalan ko ay Alden Kingsley. Ang aking pamangkin ay nasa iyong kindergarten dito. Binalik din ni Alden ang tingin kay Tommy Davis. Nanlamig ang kanyang mga mata habang sinasabi ang bawat salita. Ikaw ang direktor nitong kindergarten, tama. Let me ask you, alam mo bang inabuso ni Declan Muller ang pamangkin ko? Nang marinig ito ni Tommy Davis, halos pumutok ang kanyang galit. Magandang Diyos! Ang dalawang taong ito ay nahakang batang anak ng pamilya Muller sa aking kindergarten. Ito ay hindi lamang isang kahihiyan sa pamilya Muller kundi pati na rin sa akin. Hindi pa man lang siya na itatanong ni Tad, pero sa halip ay inaakusahan niya ako. Ano ang sitwasyong ito? Akala niya. Pinigil ni Tommy Davis ang galit na malapit ng sumabog. Ilang beses siyang huminga ng malalim para pakalmayan ang sarili at sinubukang isipin ang pangalang Alden Kingsley. Gayunpaman, hindi siya gangster at hindi pa niya narinig ang pangalan ni Alden Kingsley. Lalong naging malamig ang ekspresyon niya. Hindi ko alam kung sino ka, pero sabihin ko sa iyo, ang springtime kindergarten ay pinamamahalaan ng bayaw ni Albert Lard. Sinasadya mo bang labanan si Albert Lard sa pamamagitan ng paggawa ng gulo dito? Albert Hard Lalong nanlamig ang mga mata ni Alden nang marinig ang pangalang ito. Ang isang malaking kontrabida na umasa sa pakikipaglaban, pagpatay, at paggawa ng masama ay talagang nagsimula ng isang kindergarten. Hindi ba ito nakaliligaw ng mga bata? Hindi nakakagulat na si Declan Muller ay naglakas loob na kumilos ng walang ingat dito. Sabi niya sa loob-loob. Bayaw ni Albert Lord, di diba? Sige, naiintindihan ko. Tumango si Alden at sinabi sa malalim na boses, Terl give you 30 minutes to call the boss here. Gusto ko siyang tanungin tungkol sa kanyang mga krimen. Isa pa, sabihin sa kanya na kung hindi siya pupunta, makikipag-ugnayan ako ng direkta kay Albert Lord at hihilingin sa lumang bagay na humingi ng tawad. Alexander, pasok muna tayo. Dahil doon, tumalikod siya at naglakad papasok sa Springtime Kindergarten. Sinuot ni Alexander ang kanyang saber at malamig na sumulyap kay Tommy Davis, Randall Muller, at sa iba pa bago sumunod kay Alden sa kailaliman ng kindergarten. Well! Sumimangot si Tommy Davis sa lugar na may bakas ng takot sa kanyang mga mata. Nabanggit na niya ang pangalan ni Albert Lord at ang background ni Randall Muller, ngunit nanatiling walang pakialam si Alden at humiling pa kay Albert na personal na humingi ng tawad. Siya ay napakatapang, mayabang, at nangingibabaw. Nangangahulugan ito na si Alden ay hindi natatakot kay Albert Lord at sa pamilyang Muller. Kailan lumitaw ang gayong tao sa Palanan City? Seryoso ang ekspresyon ni Tommy Davis. Agad niyang sinabi sa katabi niyang kalihim, imbestigahan mo agad kung sino ang inabuso ni Declan Muller also, investigate the background of Alden Kingsley. Seryoso ang hitsura ng sekretarya at sinabi sa mahinang boses, Director Davis, itong Alden Kingsley ay halatang walang kwenta. Dapat ba nating ipaalam sa boss ngayon? Kung maaari, huwag ipaalam sa kanya. Kung hindi, magdudulot lang ito ng gulo sa kanya. Ipaalam muna sa mga tulisan sa ilalim ng amo at hilingin sa kanila na pumunta sa lalong madaling panahon. Sabi ni Tammy Davis na nakakunot ang nuo. Ibinigay ng amo ang kindergarten sa kanya upang pamahalaan. Kinailangan niyang ayusin ng husto ang bagay. Naiintindihan. Nang matanggap ang utos, agad na tumalikod ang kalihim para imbestigahan ang mga surveillance camera at kung ano ang nangyari sa pagitan ni na Declan Muller at Stacy Hale. Kasabay nito, inimbestigahan din niya ang background ni Alden Kingsley at pinakilos ang tropa sa ilalim ng amo. Nagmamadaling tinulungan ni Tommy Davis si Randall Muller mula sa lupa. Mr. Muller, okay ka lang. Tiniis ni Randall Muller ang sakit at tumayo. Tinulak niya si Tony Davis palayo at umungol, Fuck, Tommy Davis. Anong gagawin? Ibig mong sabihin. Nabugbog na ako ng ganito. Bakit hindi mo hilingin sa mga security guard na patayin sila? Mr. Mahler, hindi ordinaryong tao ang dalawang iyon. Baka hindi sila matalo ng ating security guard. Kalmado ang ekspresyon ni Tommy Davis habang sinabing, gayon paman, huwag kang mag-alala. Nakipag-ugnayan na ako sa mga tao ni Albert Lord. Dahan-dahan lang. Gamutin mo muna ang iyong mga sugat. Pagdating ng mga tropa ni Albert Lord, mabilis natin silang may baba. Anyway, nasa kindergarten pa sila. Hindi sila pwedeng umalis. Sa pamamagitan nito, sinuportahan niya si Randall Muller at may nagdala kay Declan Muller sa infirmary para gamutin ang kanilang mga pinsala. Matapos gamutin ang sugat, ang mga labi ni Randall Muller ay tinahi ng hindi mabilang na mga tahi, lalo nat na mukhang miserable. Tiningnan niya ang kaawa-awang mukha niya sa salamin at galit na galit. Kinagat niya ang kanyang mga ngipin at sinabing darating ang tropa ni Albert. Mabuti, darating din ang mga tropa ng pamilya Muller. Sa oras na iyon, papatayin ko na ang Kingsley na iyon. Boom! Boom! Sa sandaling ito, ang nakakabinging dagendong ng mga sasakyan ay nagmula sa labas ng kindergarten. Mahigit sampung Land Rover ang nagmaneho na parang mga hayop na bakal at huminto sa pasukan ng kindergarten. Lumabas si Lambert Muller mula sa driver seat ng unang kotse. Malamig ang kanyang tingin habang naglalakad papasok sa kindergarten. Nasa likod niya ang mahigit dalawampung matangkad at matipunong lalaki na may nakakatakot na vibes. Limandaan at siyam. Matalim ang tingin ni Lambert Mahler, at ang kanyang ekspresyon ay mataimtim. Pagpasok niya, tinawag niya si Randall Mahler. Matapos makumpirma ang lokasyon ni Randall, agad siyang naglakad patungo sa infirmary. Isang grupo ng mga tao ang nagmarcha papasok sa kindergarten. Pagkapasok nila, dumaan ang isa pang grupo ng mga sasakyan. Bumungad din sa pinto ang isang grupo ng matipunong lalaki na may mga tato. Ang pinuno ay isang lalaki na ang kalahati ng kanyang mukha ay natato ng isang mabangis na dragon. Ang kanyang mukha ay malamig at ang kanyang titig ay parang kutsilyo. Tumingin siya sa kindergarten at sinabi sa malalim na boses, ito ba ang lugar? Sino ang nag-ahas na gumawa ng gulo sa teritoryo ni Mr. Lord? Mr. Schaffer, hindi nila ito nasabi ng tumpak. In short, sobrang yabang ng taong yon. Gusto pa niyang humingi ng tawad sa kanya si Albert, sagot ng isa sa mga nasasakupan niya. Lalong nanlamig ang mga mata ni Leonard Schaffer. Nagsindi siya ng sigarilyo at malamig na sinabi, naglakas loob siyang hilingin kay Albert Lord na humingi ng tawad humph, mapangahas lang siya. Pumasok tayo at tingnan kung sino ang mga ngahas na gumawa ng kaguluhan sa ating teritoryo. With that, hinailan niya ng matagal ang sigarilyo niya at pumasok sumunod din sa kanya ang mga mabangis na mukhang matipuno. Magkasunod na dumating sa infirmary ang dalawang grupo. Nang makita ni Randall Muller si Lambert Muller na dumating, ang mga mata ni Loss ay napuno ng saya. Lambert, sa wakas nandito ka na. Kailangan mong tumayo para sa akin sa oras na ito. Tito, may nang aapi sa atin. Mabilis na niyakap ni Declan Muller ang hita ni Lambert at naluluhang tumingin kay Lambert. Tiningnan ni Lambert ang print ng sapato sa dibdib ni Declan at pagkatapos ay sa sugat sa mukha ni Randall Muller. Isang malamig na tingin ang sumilay sa kanyang mga mata. How dare he attack the clansmen of the Muller family like this? Nililigawan ni Il si kamatayan. Nasaan siya? Tanong ni Lambert. Kindergarten pa siya, nagliwanag ang mga mata ni Randall Muller habang nagmamadaling sumagot. Nasa mababang klase sila, sabi ni Tommy Davis. Pangunahan. Malamig na sabi ni Lambert Muller. Nagmamadaling tumango si Tommy bago sinabi. Sige, sumunod ka sa akin. Paglabas niya ng pinto ay nakita niyang nandoon din si Leonard Schaffer. Puno ng saya ang kanyang mga mata, at gamaan ang pakiramdam niya. Si Leonard Schaffer ang pinakamakapangyarihang manlalaban sa ilalim ng kanyang amo. Dati siyang mercenaryo sa extraterritorial battlefield at nakapatay ng maraming eksperto. Lalo siyang walang awa, ang pinakamahalaga, ang taong ito ay napakalakas. Siya ay 9 Star Lord Class at isang hakbang na lang mula sa pagiging General Class Expert. Upang mapagtagumpayan si Leonard Schaffer, inalok siya ng amo ng taon ng sweldo na 6 na milyong dolyar. Tumingin si Leonard kay Tommy Davis at pagkatapos ay sa mga armadong tao ni Lambert Muller. Naintindihan naman niya agad at binigyan ng nagtatanong na tingin si Tommy Davis. Tiningnan din siya ni Tommy Davis. Naintindihan naman niya agad at tahimik na inakay ang mga tauhan niya sa gilid. Hiniling pa niya sa kanyang mga tauhan na gumawa ng paraan para sa kuponan ni Lambert. Pinangunahan ni Tommy si Lambert at ang kanyang mga tauhan na lampasan ang grupo ni Leonard, naglalakad patungo sa pinakamababang klase. Tere na at tingnan natin. Pinutol ni Leonard Schaffer ang kanyang sigarilyo at sumunod. Para sa kanya, kahit anong paraan ang gamitin, ayos lang basta malutas ang problema mas mabuti pa kung kaya niyang lutisin ang problema ng walang ginagawa sa kanyang sarili. Makakatipid ito ng oras at pagsisikap. Sa mababang klase. Nandito si Lorraine kasama sina Flory, Olivia, at iba pa. Si Stacy ay nakaupo sa kanyang upuan, nakikipag-usap sa mga bata na may ngiti sa kanyang labi. Lalo siyang natuwa. Sinabi pa niya sa kanyang desk init, tingnan mo, ito ang aking mga lolo't lola. Nasa labas din ang tito ko. Nandito ang buong pamilya namin para samahan ako sa school ngayon. Ano naman ang tatay mo? Nabalitaan ko kay Declan Muller na wala kang ama, tanong ng kanyang deskmate. Tanong ni Tay. Nang marinig ito ni Stacy, agad na nawala ang saya sa kanyang puso. She pouted and said aggrieved. Kalukohan ang sinasabi niya. May tatay ako. Buti na lang nasa malayong trabaho ang tatay ko. Sinabi sa akin ng nanay ko na kapag may nagtatrabaho sa malayong lugar, patay na sila. Kung namatay ang papa mo, wala ka ng tatay, sabi ng deskmate. Nang marinig ito ni Stacy, hindi niya napigil ang umiyak. Nakaramdam ng kilabot sina Jeremy, Olivia, at Flory na makitang ganoon si Stacy. Kasabay nito, sila ay mukhang takot na takot at nag-aalala. M.S. Save ends, Lambert Muller ng pamilya Muller ay darating. Magiging okay ba tayo? Hindi mapakali na tanong ni Olivia. Oo, oo, oo. MS Save Ends? Pwede mo ba kaming tulungan dito? Nagmamadaling tanong ni Jeremy. Napatingin din si Flory kay Regina Save Ends na may pagmamakaawa. Huwag kang mag-alala. Magiging maayos din ang lahat, mahinahong sabi ni Regina. Personal niyang nasaksihan ang kapangyarihan ni Alden Kingsley, na kayang madaig ang pamilya Muller at supilan pa si Albert. Ang isang Lambert Muller lamang ay hindi tugma para sa kanya. At saka, tinawagan niya si Brandon at pinaponte siya. Malamang, darating si Brandon bago si Lambert Muller. Mr. at Ginang. Kingsley. Huwag kang mag-alala. It'll be fine, mahinaong dagdag ni Lorraine. Sa kanilang kasalukuyang line-up, kaya nilang poxay ng isang puwersa ng walang eksperto sa klase ng Diyos. Hindi banggitin ang pamilya Muller o Albert Lard maaari pa nilang sirain ang ilang maliliit na bansa. Sa kabila ng kanilang pagtitiwala, sina Jeremy, Olivia, at Flory ay natakot lahat kay Albert Lord at sa pamilya Muller. Nag-aalala pa rin silang tatlo. Tatay. Nanay. Flory, kasama ko rito, magiging ligtas kayong lahat kahit na bumagsak ang langit, ani Alden Kingsley. Pumasok siya na may ngiti at tiwala sa mga mata. Walang ekspresyong sumunod si Alexander sa likod. Alden, okay lang ba talaga? Hindi makapaniwalang tanong ni Olivia. Ayos lang. Manatili ka na lang kay Stacy. Ako na ang bahala sa iba. Napatingin si Alden kay Stacy sa classroom at bahagyang kumunat ang nuo. Bakit umiiyak si Stacy? Buho. Nang makita ni Stacy si Alden na dumating ay agad itong tumakbo palabas na umiiyak at sinubsob ang sarili sa mga bisig ni Alden. Umiyak siya hanggang sa mapuno ng luha ang kanyang mukha, at nabasa ng luha niya ang damit ni Alden. Nadama niya ang labis na pagkakamali. Stacy, anong meron? Sino na naman ang bubuli sa'yo? Tanong ni Alden. Walang nangaapi sa akin. Umiling si Stacy at tumingin kay Alden na lumuluha ang mga mata, umiiyak. Tito, lahat sila nagsabi na wala akong ama. Gusto ko ng ama. Alam mo ba kung saan nagpunta ang tatay ko? Natigilan si Alden nang marinig iyon. Isang libong hiwa na ang pinahiran niya kay Ivan. Tanong pa rin kung mabubuhay pa si Ivan. Sino ang makakaalam kung saan siya nagpunta? Limanda at sempu. Tito, alam mo ba kung nasaan ang tatay ko? Tumingin si Stacy kay Alden na may luha sa mga mata. Bagamat napakasama ng pakikitungo ni Ivan sa kanya at kinasusuklaman niya si Ivan, namiss niya ito nang makita niyang napakaraming bata ang pinapadala at sinusundo mula sa paaralan ng kanilang mga ama. Walang magawa si Alden at tanging nasabi, Ang iyong ama ay nagpunta sa trabaho sa malayo. My father is dead, nang marinig iyon ni Stacy ay lalo siyang umiyak. Tumulo ang luha sa kanyang mga mata at muling nabasa ang damit ni Alden. Hindi Stacy kakatrabaho lang ng tatay mo. Hindi siya patay, paliwanag ni Alden. Tamang tama ang parusa ni Alden kay Ivan. Isang libong hiwa lang ang inilapat niya para pahirapan si Ivan, ngunit hindi niya ito pinatay. Kung dumating ang ambulansya sa oras at ipinadala si Ivan sa ospital para sa emerhensyang paggamot, tiyak na hindi mamamatay si Ivan. Kung mapilayan ba siya, mahirap sabihin iyon. Buhu, Sinabi ng mga kaklase ko na malayo ang trabaho ni tatay ibig sabihin patay na siya. Iyak nang iyak si Stacy. Dumilim ang mukha ni Alden. Ilang taon na ang mga kindergarten cloud na ito. Nababasa pa ba nila ang tunay na kahulugan ng mga salitang iyon? Nagsimula ba silang manood ng mga teleserye sa edad na dalawa? Stacy, magandang babae. Ipinapangako ko na ang iyong ama ay talagang hindi patay. Nagtrabaho talaga siya. Sa ilang araw, Pupunta ako at sa ko ang iyong ama. Paano na? Sabi ni Alden. Mabilis na pinunasan ni Stacy ang kanyang mga luha at sinabing may kagalakan sa kanyang mga mata. Talaga? Crowley, tumango si Alden. Oo, oh, Tito. Napakabait mo. Pinakagusto kita. Tuwang-tuwa si Stacy at hinalikan si Alden. At pagkatapos, binitawan niya si Alden at tumakbo papunta sa deskmate niya. Buong pagmamalaki niyang sinabi, sinabi ng tiyuhin ko na hindi papatay ang tatay ko at babalik siya sa lalong madaling panahon. Talaga? Hindi naman nagsinungaling sa ang tito mo, di ba? Ang tiyuhin ko ang pinakamakapangyarihang tao sa mundo. Hindi siya magsisinungaling sa akin. Kailan babalik ang tatay mo? Hindi ko alam pero sabi ng tito ko malapit na daw. Siguradong babalik ang tatay ko sa mga susunod na araw. Sa oras na iyon, malalaman ninyong lahat na ako ay may ama. Mayabang na wika ni Stacy na puno ng ngiti ang munting mukha. Tumayo si Alden sa gilid at ngumiti nang makitang ganito si Stacy. Seryoso ang ekspresyon ni Flory. Alden, hahanapin mo ba talaga ang taong iyon? Kung hindi natin siya babalikan, ano ang mangyayari kay Stacy? She needs a father, pakli ni Alden. Napuno ng pag-aalala ang mga mata ni Flory at sinabi niya, pero... Ayaw niyang lumaki si Stacy na walang ama, pero ayaw talaga niyang harapin ang hamak na iyon, si Ivan. Paano ito? Let's set up a blind date for your sister and find a good man to replace Stacy's father. Mahinang mungkahi ni Olivia. Bilang isang ina, hinding-hindi niya mapapatawad si Ivan, ang manluloko, sa buong buhay niya. Noon, para alagaan si Flory at ang kanyang anak, pumunta pa siya sa inuupahang apartment ni Flory para gumala doon tuwing gabi at binigyan ng pera si Flory. Kaya, natural, alam niya ang tungkol sa kasuklam-suklam na mga aksyon ni Ivan. Ang galing. I think that's a good idea, sabi ni Jeremy. Tatay, nanay, bata pa si Stacy. May mga alaala na siya at alam niya kung sino ang kanyang ama. Sa mo kaya mo siyang lokohin sa paghahanap ng ibang lalaki? Kumunat ang nuo ni Alden. Nang marinig ito ni na Flory, Jeremy, at Olivia, tumahimik silang lahat. Si Regina, Alexander, at Lorraine ay nakatayo sa gilid at piniling manahimik. Family matter ito ni Alden. Hindi nararapat na makialam sila at magsabi ng marami. Kahit ano, paghandaan muna natin. Pagdating ng panahon, kakausapin ko si Ivan at tingnan kung ano ang iniisip niya, Mahinahong sabi ni Alden. After a pause, he continued, gayon pa man, ang ganitong bagay ay depende pa rin sa iniisip ni Stacy. Kung kaya niyang tanggapin ang ibang ama. Kabanata limandaan at sempu. Maganda yan. Anyway, gumawa tayo ng dalawang paghahanda. Tuwang tuwa si Flory at ang iba pa nang marinig iyon. Pagkatapos ng paaralan, susubukan kong hikayatin si Stacy, sabi ni Flory. Tumanggaw si Alden. Hindi rin niya gusto ang hamak na Ivan na iyon. Kung tatanggapin ni Stacy ang ibang lalaki bilang kanyang ama, natural na iyon ang pinakamahusay. Sa kasalukuyang lakas ng pamilya Kingsley, madali para sa kanila na makahanap ng isang tapat, maaasahan, at mabuting tao para kay Florrie. Tumayo sila sa labas ng classroom at tumingin kay Stacy na masayang nakikipagkwentuhan sa mga kaklase. Iba ang ekspresyon nila. Alden, naayos na ba ang usapin tungkol kay Randall? Hindi mapakali na tanong ni Olivia. Tumingin si Alden sa oras at mahinahong sinabi, hinayaan ko na silang humingi ng tulong. Naniniwala ako na hindi magtatagal bago dumating ang kanilang tulong. Ano? Ikaw bakit mo sila hinayaang tumawag ng tulong? Ibig sabihin hindi na natin sila matatalo lalo. Nagbago ang ekspresyon ni Jeremy. Mr. Jeremy, Alden wants to settle this once and for all. Sabi ni Regina. Hiniling ni Alden kay Randall na tawagan ang taong namamahala sa pamilya Muller at ayusin ito minsan at para sa lahat. Mula noon, ang pamilya Muller ay hindi na maglalakas loob na ay buli muli si Stacy. Minsan at para sa lahat. Kailangan muna nating talunin sila Olivia ay nag-aalala. Itay, nay, huwag kang mag-alala. Kahit sinong dumating ngayon, walang maglalakas loob na hawakan ka, sabi ni Alden. Ngunit, nag-aalala at natatakot pa rin si na Jeremy at Olivia. Ang pamilya Muller ay isang malaking pamilya sa Palanan City. Sa mata ni na Jeremy at Olivia, gaano man kalakas si Alden, hindi pa rin siya may sa malalaking pamilyang iyon. Peter Patter. Nang sila ay nag-aalala at natatakot, sunod-sunod na nagmamadaling yabag ang biglang tumunog. Nagiba lahat ng ekspresyon ni na Flory, Jeremy, at Olivia habang nagmamadaling tumingin. Ang sumalubong sa kanilang mga mata ay si Lambert at isang grupo ng matipunong lalaki na masigla. Naglakad sila palapit sa kanila. Mabangis na hayop. Nang makita ang eksenang ito, ang mga ekspresyon ni Flory at ng iba pa ay nagbago ng husto, at sila ay lubhang desperado at natatakot. Tapos na. Ang stellar twins ng pamilya Muller ay talagang kamelyo. Sa ilang sandali, nakaramdam silang tatlo ng kawalan ng pag-asa at kawalan ng magawa. Ang kabilang partido ay nagpadala ng napakaraming tao, at lahat sila ay malalakas na eksperto. Paano nila nilalabanan ang mga ito? Sa wakas nandito na. Tumayo si Alexander na puno ng excitement ang malamig niyang mga mata. Tahimik ding tumayo si Lorraine at malamig na tinitigan si Lambert at ang iba pa. Bagamat siya ay isang asasin na mahusay sa assassination, kaya niyang patayin ang mga ordinaryong general class na eksperto nang hindi man lang naglulunsad ng sneak attack. Naglakad si Randall sa harapan ng karamihan at mabilis na tumakbo. Malamig niyang tinitigan si Alden at mayabang nasabi. Kingsley, nandito ang kapatid ko mit ka na ngayon. Maging matino at lumabas ng masunurin. Kung lumuhad ka para humingi ng tawad sa akin, tawagin mo akong lolo, at hayaan mo akong bugbugin ka. Maaari kong isipin na palayain ka. Siya ay walang takot. Pakiramdam niya, sa suporta ni Lambert, tiyak na hindi siya magagapi. Akala niya kaya niyang durugin ng isang kamay si Alden. Gayunpaman, hindi niya napansin na nagbago ang ekspresyon ni Lambert nang makita niya si Alden. Salamat po at sinamahan ninyo ako. Ingat lagi mga master.